For this presentation, ang gagawin naman natin ay mag-convert tayo ng video file na hindi siya supported. Kasi 'di ba may mga video tayo na ginawa na unsupported. So for example, this one unsupported file format. So ang gagawin lang natin ay i-convert natin 'yan para ma-import na natin. First and foremost, kailangan mong mag-download ng video converter sa Play Store. So, i-search mo lang yung video converter and then magbibigay ang Play Store ng maraming choices. But for me, I will be using this video converter na akin ang na-download sa Play Store. This one. I-click natin yung video converter. Tapos, hanapin mo yung file na unsupported video. Tapos, lalabas na siya. And then, i-click mo lang yung file na yon. Tapos, i-extract niya. And then, click convert lang. Click start now. Okay, so, hintayin natin na makomplete siya until 100%. Tapos, pag mag 100% na siya, then, okay na yung ating video conversion. Okay, so complete na siya. So, tingnan natin yung ating na-convert na video. Balik tayo sa KineMaster. Okay, so iyan na yung ating video converter. May lalabas na ganyan, pero click OK lang. And yan na, na-import na natin ang video supported file.